Ito nilagay mo nagtubos. Nauuna ang isda. Nilagay na lahat gusto na mo. Pero andyan. So yan guys. Yan yung talong. May okra na to tsaka sili. Sili haba. Yan lalagay niya yan. Tapos ito, malunggay. 5 piso na to guys. Lakas na ng ano. Lakas na ng hangin dito. Signal number 3 na yata dito guys. So ayan guys. Mag-ano muna ako ng malunggay. Buti umuwi yung isa guys. Tapos yun nga, nagpabili na rin akong saging. Pero may nakalimutan siya guys. Yung nakalimutan niya yung bagong isda. Ginamos. Kalimutan niya ang ginamos. Guys, ingat po tayong lahat sa bagyo guys. Kami lang dito kanina ni Nigel, tapos biglang siya, tumawag, uwi daw siya kasi pinauwi na sila. Dapat naman talaga pag ganito may mga bayo, huwag na lang pumilit. Sir Mike. Sir Mike. Sila Edison, lumipat ba kayo ni Bamboo? Si ano? So yun guys, luto na nga ang aming tinolang isda. Tinuwa in Bisaya. Yan guys, kakain kami guys. Sarap. Hi! Hello guys. Magtanghalian na tayo guys. Ano ito ba? Wow. Sarap na ito. Tapos may toyo, may gulay, may talong, may okra. Diba? Sabaw. Kain tayo guys may talong siya, tapos may kalabasa. Nagsabaw lang kami guys kay maulan yun. Nag-pray ka na. Dapat may siya, lagayin sa kanya gom. Saan yan bebe? Dapat may tayo siya, sabawan ba na to? Sa iya lang, para hindi ka na maistorbo. Tapos toyo po. Tuyo ang panay? Ako magtuyo. Ay, nakugom. Kailangan tuyo. Sarap yan be. Sarap naman. Bukan akan bagi sama dengan yang buat ini tak ada gue. Yan yun. Wala ko kasi natin. Ano ba? Ito mo ano kami mo. Ay ko to na kay. Bihi ko bihi na dito kung nandiyan yung papa niya. Hindi ka ganda ang pinag-usapan ko. Pahingal ka lang yan. Ano yan, Sinal? Nakapagkaunta ko yan. Ay, kung kaya lugali ko yan ko. Yung lang sa nagkalang sa dapan. Ito ko lang bagyo. Hindi mo. Yan.
May kumot yan. Ay, makaalig na tayo. Mauli. Diba? Hindi na lang ba ito? Makumit ang mundang itutuwan. Bahala ka. Tuwa mo ito. Hindi ko nila ito. Nakapunta ka, ulayon mo siya. Magsasalita naman yan. Hindi mo naman intindihan. Dali. Dali. Sige. Sige.